11, 11, 11, 11. De si 11 eh, oh. Si 11 and Keisha. Ayan si 11, guys. 11. And this one, guys, ito yung ipaparapol natin. Ipaparapol natin, guys. Yan. Siya ipaparapol natin. Kiki. Mag-iisip na lang kayo ng pangalan para sa kanya. At, ang cute niyan eh. Ang cute niyan eh. Daddy na ikaw. And this one, guys, this dog, this cute puppy is Misha. Ito yung isa sa mga ititira kong dog. Yan. This is Misha, guys. Misha. Misha. Gutom na ikaw, Misha. Gutom na, Misha. Daddy na rin ikaw. Daddy na rin ikaw. Yan. And this is Sus, guys. Ito naman si Sus. Yan. Yung nag-iisang lalaki. Yan. Yan si Sus. And the other one. And the other one. And the other one. Ito pala si Sus. Ito pala si Sus. Natutulog si Sus eh. Oh, Sus. Oh, Sus. Daddy ka na rin. Daddy na. Yan, guys. Ito si Sasha. Si Sasha, their mother dog. Sasha, baby. Yan. Eating time. Feeding time. Nalain na nila, guys. Nalain na nila. Day 27 na to. Mag-iisang buwan na sila, guys. 3 days na lang mag-iisang buwan na. Okay. Tabunan yung isa. Kasi isa. Wala yung isa. Kasi isa. Kasi yung aso ni Glenn. Natutulog. Guys, kukunin natin yung aso ni Glenn. Halika. Halika. And this one, guys, ito yung nabili na sa akin. Isa lang yung nabili. Aso to ni Glenn. Yan. Hindi ko pa alam kung ano ipapangalan niya, pero siya yun. Ito siya, Glenn, oh. Yung pinili mong aso. Yan. Ano yung papangalan sa'yo? Gutom na rin, oh. Ay. Dede na. Dede.